Hello mga Kapis Farm TV Mix, bali nagre-repair tayo muna ngayon ng motor dahil yung mayroong problema yung may dinala dito sa atin na Visionaire, yung para sa nahihirapan huminga. Ito yung nila. Yan. Bali nire-repair natin yan. Tapos ito yung motor. After 10 minutes nag-i-stop siya. Kada 10 minuto. Yan, humihinto siya. Yan. Ito yung ito yung gagawin natin, nire-repair natin yan. Yan mga Kapis Farm TV Mix yan. Ito yung niya, yung motor niya. Kasi ang problema nito, every 10 minutes tumitigil. Yan.
Ito na yan mga kapisparm sa Bimex. Bali, ano natin, temporary natin yan muna. Ito yung ano natin. Temporary natin paanda rin para malaman natin kung ano talaga yung problema niya. So, kapisparm sa Bimex yan. Itong makina na to, gamit to sa ano, sa mga taong nahihirapan huminga. Kasi nandito tayo sa hospital. Kaya minsan nagdadala sila dito sa pwesto ko ng ganitong ano, equipment, yung pinapayos nila. Ito yan. Ang purpose nito mga kapisparm to Bimex, bale itong oxygenator, bale hindi ka na bibili ng oxygen, hindi ka na mag refill ng ano ng hangin. Ito automatic na to, saksak na lang sa mga taong nahihirapan huminga. Ito na bale yung ano, bale dito na yung ano, yung ilalagay yung hose, tapos doon hangin papunta sa ilong. Yan. Yan. Bali, obserbahan muna natin mga ano, isang oras. Pero kung 10 minutes, titigil siya, may problema talaga yung motor niya. Ino-obserbahan pa natin. Kasi yung findings natin kanina, yung pinaka-filter niya, napaka dumi. Kaya siguro yung motor, nag-iinit, isa rin yan. Tapos yung ano, minsan yung nasisira itong kapasitor na to, yung starting kapasitor niya. Kasi ito lang naman yung ano, yung kapasitor, tapos yung electronics niya, at saka yung motor. Ito lang yung parts niya na dapat nating titingnan. Yan lang yung ano, lagi natin i-check. Tapos yung filter niya, isa rin yan na nagkukos na umiinit yung motor. Pero yung ano na yan, yung kung tumitigil pa rin siya, baklasin natin yung motor, pwede nating tanggalin yung thermal protection para tuloy-tuloy hanggat sa, pero pag nasunog na talaga yung motor, saka na natin yan ipariwind.
Pero dapat talaga, pag once na tumigil na yung motor, tapos napakainit, pwede na rin natin yan ipa-rewind para safety din. Yan mga kapespan ko din. Ito yung gauge niya sa hangin. Kung gusto mo ng medyo yung pasyente mo na ano na masyado malakas yung hangin, ito lang, adjust mo lang. Yan, pababa. Tapos kung medyo mahina naman, palakasin mo. Ganyan. Yan. May ano siya, may adjuster siya. Tapos kung ilang oras na yung nagamit mo, yan, dito rin. Yan. Yung pinaka yung pinaka oras dito. Sige yan mga kapis farm to the mix, bale nagkaroon lang kayo ng konting idea. Tapos mag-comment lang kayo kung meron kayong mga katanungan para at least makabigay rin tayo ng konting idea sa inyo kung gusto mo. Kung meron kayong mga ganito, pwede kayong mag-comment para kahit pa paano maturuan rin kayo kung ano yung mga troubles niya. Pero marami pang troubles yan na hindi ko rin alam. Pero kung mayroon kayong alam na ano, may share, pwede tayo mag-sharing para at least magkaroon tayo ng mga kaalaman, kunting kaalaman. Sharing lang. Sige mga Kapis Farm TV Mix, bali huwag niyong kalimutan i-like yung ano natin, yung video natin, tapos i-share at saka subscribe din. Salamat mga Kapis Farm TV Mix.